So, good afternoon guys. Can you all please sit properly, especially kayo girls? So, ayan. So, bago tayo mag-start, mag-check lang ako ng attendance. So, wait lang. By the way, kumpleto na ba kayo lahat? Si Mr. De La Vega, dito na ba? So, ayun. Present. Si Miss De La Cruz. Si Mr. Solamo, pumasok na ba? So, kompleto na pala kayong lahat. Very good yan. Dahil nga, graduating na kayo, konting taste na lang, no? Next year, by June, July, no? Graduate na kayo, no? So, bago tayo mag-start, gusto ko lang i-announce yung nalalapit na midterm nyo. So, ang magiging coverage lang, paki-take note. So, yung magiging coverage lang ng exam nyo is mula sa yung buong fundamental principles of taxation. So, bale mula sa definition hanggang sa i-discuss natin ngayon. Huwag kayong mag-alala kasi madali lang naman akong magpa-exam as long as nakinig kayong maigi nung mga nakaraang discussion natin and nakapag-take notes kayo ng mga important informations. Then, balikan nyo lang yung mga na-discuss natin nung nakaraan. For sure, maipapasa nyo yung exam ko. And katulad nga ng lagi kong sinasabi sa inyo, hindi ako madamot magbigay ng grades. So, as long as nakikita ko yung effort nyo para matuto, nakikita ko na nakikipag-participate kayo tuwing class discussion ko, so, hindi nyo kailangan mag-alala sa grades nyo. Okay ba tayo dyan? So, ayun. So, may mga questions ba kayo about sa midterm natin? So, kung wala na, pwede na tayong mag-start. So, okay. Yung magiging topic pala natin is continuation lang nung naging topic natin ng mga nakaraang araw, which is magpo-fall pa rin siya sa fundamental principles of taxation. So, kung natatandaan nyo, di ba nga, in-explain ko yung definition, yung purpose, yung process pagdating sa collection of taxes, and then diniscuss ko rin yung three inherent powers of states, which is yung power to tax, police power, and power of eminent domain. Ngayon naman, i-discuss natin yung theory of taxation, which is yung lifeblood doctrine and yung necessity theory. By the way guys, sa mga nagtatanong ng libro na ginagamit ko sa discussion natin, so ito lang yun. So, dito ako kumukuha ng mga dinidiscuss ko sa inyo, which is yung libro ni Sir Enrico D. Tabag, yung CPA Reviewer in Taxation. So, dito, nandun na lahat, and mas maikli nga lang siya compared dun sa libro ni Sir Rex Banggawan. Pero may mga questions and answers na din dito. So, may mga quizzers na din. Kaya, kung gusto nyo pag-aralan or balikan yung mga naging topic natin, bili lang kayo ng gantong libro. Kasi andito na siya. Tsaka may mga answers na din. May mga nakalagay na rin ng mga answer. So, okay. Start na tayo. So, yung theory of taxation is composed of two, which is yung lifeblood doctrine and yung necessity theory. So, pag sinabi natin lifeblood doctrine, from the word itself, lifeblood, di ba? Kung naaalala nyo, na, di ba, tinanong ko kayo isa-isa kung ano unang pumapasok sa isip nyo pag naririnig nyo yung word na taxation or yung tax. So, yung iba, sumagot ng, it is the lifeblood of the government, which is correct. So, buhay ng government ang taxation. So, kung walang tax, patay ang government. So, katulad na lang sa atin, di ba?
Halimbawa, tayo, kung isipin nyo na lang kung walang dugong dumadaloy sa katawan natin, mabubuhay ba tayo? Hindi, di ba? So, ganun din sa taxation. Ay, ganun din sa government. Kung wala si tax, wala si government. Hindi mabubuhay si government nang wala si tax. So, hindi niya may ipe-perform yung basic functions niya, which is una dyan is yung to serve. Pangalawa is to protect. To serve and protect its people. So, hindi niya magagawa yon kung wala ang taxation. Hindi niya maipe-perform yung basic function niya na to protect and serve kung wala ang taxation. So, the government cannot continue to perform its basic functions of serving and protecting its people without means to pay its expenses. Diba? Tama naman? So, paano magagampanan ni government na i-perform yung basic function niya na protektahan at pagsilbihan yung citizen kung wala siyang pinagkukunan ng funds, wala siyang pinagkukunan ng budget, wala siyang pinagkukunan ng pera na para sa pagbayad ng mga expenses. So, ganun lang yun. Kaya siya tinawag na lifeblood doctrine kasi buhay ng gobyerno ang taxation. And isa pa, nasa lifeblood pa rin tayo. Nasa lifeblood doctrine pa rin tayo. So, the power of taxation is essential for the government because it cannot exist nor endure without taxation. So, walang mag-i-exist na government kung walang tax or taxation. So, nagigets ba guys? Okay, so proceed naman tayo dito sa necessity theory. So, kung kanina, lifeblood doctrine, meaning, yun nga, buhay ng gobyerno. So, bakit may tax? Kasi ito ang buhay ng gobyerno. Dito naman sa necessity theory, so bakit may tax? From the word itself, necessity, kailangan. So, kailangan ng gobyerno ang tax or taxation. So, pag sinabi natin necessity theory, it is a power emanating from necessity. So, it is necessary burden to preserve the state's sovereignty. So, bakit siya necessary burden? Necessary burden kasi it preserves the state's sovereignty. So, yun nga, example niyan is because of taxation, it gives the citizenry an army to resist an aggression. So, dahil sa tax, may army tayo, may mga sundalo tayo na nagtatanggol sa bansa natin. So, sino ba nagpapasahod sa mga armies? I mean, saan nanggagaling yung pinapasahod sa armies? Hindi ba sa tax na binabayaran natin? So, kailangan siya because dahil dyan, yun nga, meron tayong army to resist an aggression. Isa pa, meron tayong navy na nagde-defend sa sa karagatan natin from invasion of other countries, di ba? So, bukod pa doon, isa pang halimbawa nito is we have corps which is civil servants to serve the citizenry, di ba? To maintain the general welfare ng states natin. Another is, ano pa ba? Dahil sa tax, nagkaroon ng mga public improvements which is ginawa siya for the enjoyment of citizenry or natin, diba? Tayo din naman yung nakikinabang. And those which comes with the state's sovereignty and mga facilities and na ginawa ng government. Saan galing yung budget doon? Of course, galing din siya sa tax na binabayaran natin. So, ayun lang yung dalawang theories sa taxation, yung lifeblood doctrine and yung necessity theory.
So, pag may mga questions kayo, huwag kayong mahiyang mag-raise ng hands. So, bago tayo mag-proceed sa next slide. May mga tanong ba? So, kung wala naman, dito na tayo sa basis ng taxation. Pag sinabi nating basis of taxation, it is the reciprocal duties of protection and support between the states and its inhabitants. So, andyan na yung dalawang keywords eh. Yung una yung protection. Pangalawa, support. So, yung protection is ibinibigay ni government. And yung support, of course, ibinibigay natin. So, ganito lang yan. Si government, nangongolekta siya ng tax to be able to perform its basic functions, which is yung nabanggit ko kanina, yung to protect and to serve its people, while on the other hand, si citizen or yung mga subjects to tax, which is tayo, isa na tayo doon, nagbabayad tayo ng tax for the securement or sa enjoyment of the benefits ng organized society. So, ganun lang yung sa basis of taxation, no? Nagkakaroon lang siya ng reciprocal duties, which is yun nga, to support and to protect, which is nagagaling kay government yung protection, samantalang yung support naman is nagagaling sa atin. Malinaw naman ba? So, kung wala kayong questions about dito, proceed na tayo sa next slide, which is about siya sa characteristics or elements ng taxation. Dito sa elements and characteristics of taxation is may 6. So, 6 yung elements and characteristics niya. Una dyan is yung it is an enforced contribution. So, pag sinabi natin enforced contribution, the payment is not voluntary in nature and the imposition is not dependent upon the will of the person taxed. So, sa ayaw at sa gusto mo, sa ayaw at sa gusto natin, kailangan natin magbayad ng tax. So, dito naman tayo sa second elements ng tax. It is generally payable in money. So, yung pagbabayad through checks or through promissory notes or in any kind of payment is not acceptable in collections of taxes. Kasi nga, it is generally and must be payable only in money. Yung number 3 is, it is proportionate in character. So, pag sinabi natin proportionate in character, yung pagbabayad ng tax is nakabase dun sa ability to pay principle na tinatawag natin. So, ibig sabihin nun, the higher the amount of, or the higher the income of the taxpayer, the bigger the amount of tax na kailangan niyang bayaran. And the lower the amount of the income of the taxpayer, the smaller the amount na kailangan niyang bayaran. So, ganun lang yung sa number 3, proportionate in character. Nakabase siya sa tinatawag natin na ability to pay principle. So, number 4 is, it is levied on persons, property, or exercise of rights or privileges. Etong number 4 is, na-discuss ko na nung nakaraang unang topics natin, which is yung 4 na subjects ng tax. Una dyan is yung persons, di ba? Na composed of natural tayo, nakapalot tayo doon, and yung juridical, which is mga corporations. And then, property, mga properties. Di ba nga, may tinatawag nga tayong property tax, then yung sa exercise of privileges or rights, and yung transactions or interest na tinatawag natin. Dito sa exercise of rights or privileges, halimbawa dyan yung mga documentary tax. So, yan. It is levied on persons, property, or exercise of rights or privileges. In short, yung mga subjects
ng collection of tax. So, sila yung mga subject sa pagko-collect ng tax. So, number 5, it is levied by the law-making body of the states. So, ibig sabihin lang nito, it is enacted first by the, and it must be enacted first by the Congress, and then prior to the assessment and collections of taxes. Na-discuss ko na to nung nakaraan din, which is, sabi ko nga, di ba, yung sa process of taxation, di ba, may tinatawag tayong 3 process of taxation. Una yung levying, which is imposing or enactment of tax law na ginagawa ng Legislative Department, which is composed of Congress and Senate. And then sa assessment, so dito, ina-assess yung amount of tax to be collected. And then sa collection, yung pinakahuli, which is dito na nagko-collect or dito na pino-collect yung mga tax. So last is yung number 6, it is levied for public purpose. So paulit-ulit na tayo, ano ba yung purpose ng pagkakaroon ng tax or pagkakaroon ng collection of tax? Of course, diba, for the, para magkaroon ng funds si government to support its citizen or yung mga pangangailangan natin. So, hindi lang yung pangangailangan natin, pati na rin yung mga pangangailangan ng buong bansa. And of course, para ma-supportahan yung mga other multifarious activities na meron siya, like improving the transportation, improving the facilities and utilities na meron tayo, and for the protection and yung pagkakaroon ng general welfare. So, may mga questions pa kayo? Kung wala na kayong mga questions, ganito, bibigyan ko kayo ng 10 minutes or, sige, 15 minutes para balikan yung mga past lessons natin about dito sa fundamental principles of taxation dahil magkakaroon tayo ng graded recitation. So, huwag kayong mag-alala kasi it will serve as your reviewer na rin for your incoming midterm exams. And then, dito malalaman ko kung nakinig talaga kayo or kung may natutunan ba talaga kayo sa diniscuss natin etong buong fundamentals. Okay, so your time, ano oras na ba? So your time starts now. Nga pala, may ipapa-assignment pala ako sa inyo about din siya sa na topic natin mula umpisa hanggang ngayong araw. 1 to 10 lang naman siya. And please pakisagutan because iti-check natin yan sa next meeting. So, paki-screenshot na lang sa screen. Ito nasa screen. So, yan. 1 to 10 lang yan. And may pagpipilian naman. Kaya, madali lang. Okay guys, kung wala na kayong mga tanong, so thank you sa pakikinig and pakikipag-participate. I hope na marami kayong natutunan ngayong araw and huwag niyong kakalimutan na basahin or balikan yung mga naging topic natin or napag-usapan natin ngayong araw, hindi lang ngayong araw, pati na rin ng mga nakaraang meetings natin kasi it will serve as your reviewer, hindi lang sa itong darating na midterm natin, pati na rin sa mga, sa CPA board. So, yon para na rin maging familiar kayo sa mga terms or basic terms ng meron sa taxation. So, yon thank you sa pakikinig and yun nga, sa pakikipag-participate. So, I will end this session na. Yun lang, mag-iingat kayo palagi and see you on our midterm exam next Thursday. So, yun, mag-review kayo ng maigi. Huwag kayong mag-alala kasi sobrang dali lang talaga ng exam na ibibigay ko sa inyo. So, yun lang. Bye, class!